Hi guys, good morning. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba maglagay ng subscribe button sa ating video gamit lamang ang Kinemaster or ang Kinemaster. So kung nakikita nyo itong malaking bilog na ito na may plus sa gitna, i-click lang natin yon. And then, maghanap tayo ng short video o ng picture na paglalagyan natin ng ating subscribe button. So, punta lang tayo sa media. Then, try natin humanap ng small video o ng short video. Ito. Yes. Ito na lang. Yung video namin nung nagpunta kami sa Joseph Farm. Antayin lang natin ma-convert kasi medyo mataas yung niya, resolution niya. Naka 4K siya eh. Ayan, once na okay na, i-click lang natin itong nasa taas, yung may check. Then, play natin. Bahala na kayo kung isang part nyo gustong ilagay yung inyong subscribe button. Pero meron ako na-download kasi na subscribe button na may apoy-apoy effect siya or with fire effect. So, parang magandang ilagay siya dito sa unahan. So, punta tayo sa layer and then media. Then, punta tayo sa download. Hanapin lang natin yung dinownload natin kanina. So, ito. Ayan. Then, check ulit. So, click natin siya. So, ayan kung makikita nyo guys. May apoy-apoy siyang effect. Pero kung makikita nyo, may green screen pa siya. So, para matanggal natin yon, punta lang tayo sa chroma key. And then, i-enable lang natin. Ayan. Then, check. So, ayan guys. Kung makikita nyo, wala na yung kanyang green screen. So, hanapin nyo lang kung saang part siya magandang ilagay. So, bahala na kayo kung gaano kalaki yung size na gusto nyo. Pwedeng maliit, pwedeng malaki. Pero para sa akin, mas maganda kung malaki para visible siya. Na talagang ine-encourage mo yung viewers mo na mag-subscribe sa'yo. So, ayan, mas gusto ko siya sa center. Ayan, try ulit natin i-play. Yan. Astig. Ulitin ulit natin, guys. Yan. Astig. So, ayun, guys. Na-adjust yung size niya kung kung gaano katagal yung gusto nyong appearance ng inyong subscribe button. Pwedeng paikliin. Ayan. Pero, mas maganda kung yung normal size na niya para at least medyo mahaba-haba siya. Ayan. At kung gusto niyo mas marinig pa yung effects ng inyong subscribe button with fire effects, pwede nyo laksayin yung kanyang volume. So, dito lang tayo sa audio. Then, i-click itong 100%, doblehin natin. So, gawin natin 200%. Then, ine-enable ko din tong auto volume para mas malakas din. Check. Try ulit natin, guys. Ayan. So, mas narinig na siya. Then, meron pang isa guys, akong na-download na green screen. Yung normal, yung merong notification bell. So, ida-download nyo din siya. And reminder lang ulit, huwag nyo kakalimutan ng ida-download nyo ay yung green screen subscribe button. So, sa layer lang ulit. Then, media. Sa download lang. Then, hanapin natin yung subscribe button na dinownload ulit natin kanina. So, ito siya. So, ayan siya. So, kung makikita nyo, may green background ulit siya. So, same process no kanina. Punta tayo sa chroma key and then enable and check. So, iayos lang natin yung positioning niya, guys. Medyo mahaba siya. So, pwede naman siyang bawasan. Pero, ipakita na lang natin lahat. Adjust na lang natin. Yan. Then, hanapin lang natin din ang position kung saan nyo gusto. So, sa gitna na lang natin ilagay.
para kitang-kita. Tapos yung sound niya, pwede rin baguhin para mas rinig na rinig yung kalembang ng ating notification bell. So, then auto volume din, check. So, try natin guys. So, ayan. So, play ulit natin guys from the top para makita nyo lang yung effect. So, ayan siya guys. So, thank you for watching. Bye-bye!